Ayan mga kadulog, dadaanan natin yung pailaw dito sa Daraga. Tingnan natin, ayan o. Pinailawan po nila yung kabilat kaliwaan na, kaliwat kanan na kalsada. Mga kadulog po. Hanggang sentro daw po yun ng Daraga. Boundary mga kadulog. Ayan po kadulog yung mapailaw o. Doon talaga sa dulo, kadulog. Tayo mga kadulog speciality. Astig mga kadulog. Dito lang pala. Dito lang yung pailaw nila.